Ipang mga damay. Kan makalagan ng organ ipang sa tusino. Atong prank kay kanang ganun. Mga yung kwarta ni mo para ko. Yan mo na kung nasaya ni mo kung pitaka. Ano nga ba? Ikaw diyan. Dali ba? Hindi ko na yung pitaka ganin na. Ay! Wala na ba mga nawa? Iwag binan. Ay, wala. Wala din kami. Kasi wala sa short. Wala ko. Wala mo sa short. Kemarin na yung picture, kung bitang kasi na. Hindi sa puso. Oo, ayun. Wala na. Pero kasi. Hindi, hindi na. Ano na na. Ah? Hindi na magkaroon. Bayak pero? Nakabili. Prank stars. Naman ako yung pitaka. Magatagal ka, ito na. Ano maari man ako yung pitaka? Nahog to. Oh, siyo, lagi. Cellphone na nimo. Ano na rin buwa? Pag dito na sa tuan na magbayad, wala ako nagkuha ng pitaka. Ay! Ano yung pitaka ni? Card naman ni. Isa ka na sa SM. Ihatag niyo mo na ako card naman. Hindi mo nang ikuha. Sa pitaka ni mo ikuha yung kuha na natin. Kwarta dito. Lisensya dito. Ang 2,000 pa ginamit to. Okay, tingnan sa inyong shirt. Lagi, namitan na ang ikuha na. Joe, it's a prank. Joe, it's a prank. Na-prank siya. Ang video ganina nag-ala na to niya ni tanawas mama dalian ay kabaw ako sa natulala sa tigay nakoy bahala ko patay wala ko Si ate. naibo naibo ko papa kay anak ko nga Si ate. naibo naibo ko papa kay anak ko nga naibo ko ba kay Ana man tangog mo palit kog kok pag naog ni papa ni alam niya diretso maasa ko pitaka say. In a prank. It's a prank, man. Hihilak siya, man. Sinyas mama nga. Si mami, kamaon na mami. Si mama nagdaduha og bungkag. Overacted yung yan. Hindi mo sila sa mga... Ano ba? Ako, diretso niya. Imang si Jen. Una-una ka sa good. Ang ato si Kosi. Kaayo. Ganun din mo na. Nagkatuan ito nga ba? Oo, di mo katawa. Katuan ito kung naong... Ako takidata mo. Ha? Ako takidata. Gano'n si Jen. Mamutas mama ni Ana. Katawa na ko mama ni Ana. Sakpo. Dito edit. Ni Ana siya. Katawa ko yan. Di padayan na.
It's a Tama, prank. yung mga bigay. Yung ipala ako, may parambing. Was the end of the prank, guys. First prank ever. It was the first prank. It was kind of ready, pero it was a success. Super success. Hilak ang atong victim. Boss Noy for the win. Yeah, right. Ang gingon ba? Hilak na, nagbanta na. Plano mo na siya.